King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata Siyam at Apat Pagpapatigil sa Labanan. Ito ang perpektong Blood Devil Son Bloodline ng Thai Family. Natigilan si Sacred Lord Hundred Refine, at humiwalay siya kay Zhao Fang. Bilang isang tao mula sa isa sa eight big families tulad ng Thai Family, naiintindihan niya ito ng husto. Ang perpektong Blood Devil Son Bloodline ay ang kaaway ng malapit na labanan, at sa wakas ay naunawaan niya kung bakit inimbitahan ni Tai Hong Nan si Jiao Feng sa bulwagan ng ikaapat na prinsipe at gustong makipag-usap sa kanya. Si Jiao Feng ay may perpektong Blood Devil Sun Bloodline. Isang battle type na bloodline na maaaring may rank sa loob ng namungunang sampung Imperial Dao Bloodlines. Ang kanyang sacred body ay tinutulan ng perpektong Blood Devil Sun Bloodline sa isang tiyak na antas. Kahit na ng Heaven Grade skill si Kao Zhang sa maximum, Magagamit lang ni Zhao Fang ang kanyang Blood Devil Sun Bloodline at Physical Defense para maubos siya hanggang sa mamatay. Nangangahulugan ito na, kung ang laban ay kinaladkad palabas, ang matatalo ay si Cao Zhang. Higit pa rito, si Zhao Fang ay mayroon pa ring misteryosong eye bloodline na hindi pa niya nagagamit. Ang mga ilusyon ni Ji Deng Tian ay walang epekto kay Zhao Fang, at sa halip ay natakot siya sa soul technique ni Zhao Fang. Hindi man lang, lang nang ahas si Ji Deng Tian na gumawa ng kahit ano sa ngayon. Mula dito, makikita ng isang tao na ang Soul Eye Bloodline Technique ni Zhao Fang ay tiyak na nagbabanta sa mga Sacred Lords. Higit pa sa lahat, si Zhao Fang ay isa ring Beast Tamer at tiyak na maraming espiritual na alagang hayop, kabilang ang Cloud Silkworm Saint Butterfly, na miyembro ng 10,000 Ancient Races. Sa pag-iisip hanggang dito, Nawalan ng gana makipaglaban si Cao Zhang. 40% lang ng buong kapangyarihan niya ang magagamit niya ngayon. Bakit napakagulo ng junior na ito? Si Ji Bai at Ji Deng Tian, ang iba pang miyembro ng kanyang grupo, ay ganap na walang silbi. Zhou Fang, tumigil ka. Sumenya si Cao Zhang gamit ang kanyang kanang kamay. Kahit na magagamit niya ang kanyang buong lakas sa pakikipaglaban, hindi nang ahas si Cao Zhang na patayin si Zhao Fang matapos malaman na mayroon siyang perfectong Blood Devil Sun Bloodline. Ang Tai Family ang pinakamalakas na pamilya ng 8 Big Families. Kung papatayin niya ang may hawak ng perfectong Blood Devil Sun Bloodline, maaaring magdulot siya ng digmaan sa pagitan ng Tai Family at ng Cao Family. Higit pa rito, hindi ito garantisadong panalo kahit na gusto niyang patayin si Zhao Fang hindi mahalaga kung nanalo o natalo ang Sacred Lord Hundred Refined, gagawin nitong sikat si Zhao Fang sa alinmang paraan. Hindi natin alam kung anong uri ng panganib ang nasa unahan natin. Bakit hindi tayo magsama-sama at mag-usap pagkatapos nating maipasa ang mana? Nakaramdam ng kaunting awkward si Sacred Lord Hundred Refined at kinailangan niyang gamitin ang dahilan para ihinto ang laban. Ang pagiging kapakipakinabang ni Zhao Fang ay may hahambing sa isang Sacred Lord, at tiyak na mas kapakipakinabang siya kaysa sa iba pang dalawang miyembro sa kanyang grupo. Si Ji Deng Tian ay nabigla pa rin sa imbitasyon ng Perfectong Blood Devil Sun Bloodline at ng Sacred Lord Hundred Refine. Hindi niya akalain na mapipilitan sila ng late stage King Jr. sa ganitong sitwasyon. Napilitan si Beast Tamer Ji Bai na gamitin ang hanay at pagtakas ng Dragon Jade, at ang sarili niyang diskarte sa Eye Bloodline ay ganap na walang silbi laban kay Zhao Fang kinopya pa ni Zhao Fang ang kanyang diskarte at ginamit ito para hiyain siya. Ang Sacred Lord sa kanyang grupo ay nawala ng mukha at nagpasya na huminto sa pakikipaglaban. Masasabi ni Ji Deng Tian na kung magpapatuloy ang laban, hindi masyadong mataas ang tsansa ng Sacred Lord Hundred Refined na manalo. Pinagsisihan niya ang kanyang mga aksyon. Marahil ito ay dahil ang kanyang paglalakbay sa paglilinang ay naging masyadong maayos, ngunit hindi man lang siya naniwala sa sinabi ng Grand Elder ng kanyang sariling pamilya. Tumigil sandali si Zhao Fang. Nakaramdam siya ng labis na kasiyahan sa laban, ngunit ang Sacred Lord Hundred Refined ay tila nawalan ng gana sa pakikipaglaban. Natahimik sandali si Zhao Fang matapos isipin ang apat na figure na pumasok kanina. Gusto ko ng 70% ng mana sabi ni Zhao Fang sa isang mapagpasyang tono, na naging sanhi ng pagkunot ng mga kilay ni Sacred Lord Hundred Refined at pagkibot ng kanyang bibig. Hindi lang malaki ang gana ng junior na ito. Ang grupo ni Sacred Lord Hundred Refined ay may dalawang tao, ngunit ang isang Zhao Fang ay nais ng 70% ng hati. Kukunin ko ang 30% kung gayon. Sabi ni Cao Zhang sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin bago tumingin kay Deng Tian agad na nagbigay ng walang magawa at mapait ng ngiti si Ji Deng Tian. Alam niya ang ibig sabihin ng Sacred Lord Hundred Refine, wala siyang bahagi sa Imperial Sky Inheritance. Bubuksan ko ang daan para sa atin. Sabi ni Zhao Fang. Gusto niya ng 70% dahil walang gaanong pakinabang sa kanya ang Sacred Lord Hundred Refined dahil kaya niyang linisin ang mana ng magisa. isa Gusto lang niya ng tulong para pigilan ang apat na kakapasok lang. Malaking kawalan kung pipilitin ni Jowfang ang Sacred Lord Hundred Refined sa bingit at dahilan upang makipagsanib puwersa siya sa apat na kara rating lang. Ham! Oo naman! Ang Sacred Lord Hundred Refined ay huminto sandali. Bam! Bam! Hindi mabilang na mga sandstone na halimaw ang dumagsa na parang baha. Habang naglalaban si na at Sacred Lord Hundred Refined, dumating ang mga sandstone monsters at inatake sila, ngunit ang mga shockwave mula sa kanilang laban ay nagawang agad na patayin ang mga sandstone monster na napakalapit. Ngayong tumigil na sila sa pakikipaglaban, muling sumisingil ang mga halimaw na ito. Tumayo si Zhao Fang sa gitna ng daan at humarap sa mga sandstone monster. Nahawakan ng kanyang kamalayan ang misteryosong gintong bola sa sukat ng kanyang kaliwang mata. Ang kaliwang mata ni Zhao Fang ay agad na naging ginto at nagpakawala ng malakas na eye intent at soul power ang mga ekspresyon ni Ji Deng Tian at ng Sacred Lord Hundred Refined ay agad na naging soul M na. Anong malakas na soul intent? Puno ng pagkabigla ang mukha ni Ji Deng Tian. Hindi niya alam kung gaano pinipigilan ng dimensyon si Zhao Fang, kaya hindi niya tumpak na matansya kung gaano kalakas ang soul intent ni Zhao Fang. Bakit niya pinipiling gumamit ng eye bloodline technique para maalis ang mga sandstone monsters? hindi kaya mas bias ang kanyang eye bloodline technique sa mga pisikal na aspeto. Naguguluhan si Sacred Lord Hundred Refined. Weng, isang napakalaking singsing ng mahinang gintong liwanag ang bumaril mula sa kaliwang mata ni Zhao Fang, at tila naglalaman ito ng mga batas ng mundo. Dumaan ito sa gitna ng pathway at dumaan sa lahat ng sandstone monsters at nakarating sa hindi malamang distansya. Walang nangyari kahit matagal na panahon. Dumaan lang ito sa Sandstone Monsters. Baka pag-atake ng kaluluwa. Bagamat hindi talaga naiintindihan ng Sacred Lord Hundred Refined ang kaluluwa, ang pag-atake lamang ng kaluluwa ang maaaring dumaan sa mga pisikal na bagay. Anong klaseng ay bloodline technique iyon? Baka ito ang pinag-usapan ni Ji Wuya. Hindi nakita ni Ji Deng Tian kung anong uri ng eye bloodline technique ito o kung ano ang gamit nito kahit na sa kanyang karanasan at kaalaman. Gayunpaman, ang sumunod na nangyari ay nabigla sa kanila. Ang lahat ng sandstone monsters na nakipag-ugnayan sa napakalaking gintong singsing ng liwanag ay nawala sa manipis na hangin. Isang walang laman na landas ang nagawa sa isang sulyap lang mula kay Jiao Fang. May napakalamang dilaw na ambon sa gitna ng daan. Ipinikit ni Jiao Fang ang kanyang kaliwang mata at nabawi ang enerhiyang ginamit niya ang mga sandstone monster na ito ay mga produkto ng Sacred Lord's Little World, kaya ang mga atom ay iisang elemento lamang at medyo malupit ang pagkakagawa. Kailangan lang ni Zhao naganap na, na pag-aralan ang istruktura ng isang atom bago niya mabuwag ang lahat ng ito. Gayunpaman, ito ang unang pagkakataon na nasira niya ang napakaraming bagay, at nakaramdam ng pagod si Zhao sa kabila ng kanyang napakaraming ay intent. Gayunpaman, Nakamit niya ang kanyang mga layunin. Ang una ay upang lupigin ang mana, pagkuhan ng mga mapagkukunan at ang draconic providence. Kung gusto niyang tumakbo pagkatapos nito, walang makakapijo sa kanya. Ang pangalawa ay ang takutin ang Sacred Lord Hundred Refined. Habang pansamantalang nagpa siya ang Sacred Lord Hundred Refined na makipagtulungan sa kanya sa ngayon, hindi pa rin lubos na mapagkakatiwalaan siya ni Zhao Fang kaya kailangan ni Zhao Feng ng isang bagay upang takutin ang Sacred Lord Hundred Refined hanggang sa punto na hindi siya papayag na maging isang kaaway. Tera na, ngumiti si Zhao Feng. Ito ay, nawala ang isip ni Sacred Lord Hundred Refined. Hindi niya maintindihan ang nangyari kahit sa karanasan at kaalaman niya. Anong uri ng kapangyarihan ang mahinang gintong liwanag na iyon? Agad nitong ginawa ang hindi mabilang na sandstone monsters na nawala sa manipis na hangin. Hindi makita ng kanyang mga mata kung gaano kalayo ang nilakbay ng gintong liwanag o kung gaano karaming sandstone monster ang nawala. Kung ito ay kakayahan lamang ng ilang uri ng space technique, maaaring tanggapin ito ng Sacred Lord Hundred Refine, ngunit hindi siya nakakaramdam ng anumang kaguluhan sa kalawakan. Bigla siyang naisip, ano kaya ang mangyayari kung ang sinag ng liwanag na iyon ay sumikat sa kanyang katawan sa pakikipaglaban? Sa pag-iisip hanggang doon, nagsimulang manginig ang kanyang kaluluwa. Dahil dito, kumilos din si Jay Tian na parang tinamaan ng kidlat. Naalala niya ang sinabi ni Ji Huya. Ang mga diskarte sa eye bloodline ni Zhao Fang ay maaaring ganap na mawala ang mga pisikal at soul-based na bagay. Naglakad si Zhao Fang sa harapan, at hindi mabilang na itim na mga guhit na alakdan na may mabangis na aura ang kumuno sa landas. Bagamat ang karamihan sa mga sandstone monster ay nawasak sa pamamagitan ng eye bloodline technique ni Zhao Fang, ang landas ay napakalawak, kaya ang mga sandstone monster sa mga gilid ay nanatili pa rin. Wala silang anumang katalinuhan at hindi alam kung ano ang takot, sinugod at sinalakay lamang nila ang mga tagalabas. Jiang sa ilalim ng pamumuno ng Scorpion King, ang lahat ng makamandag na alakdan ay dumagsa at nagbukas ng landas para kay Zhao Fang. Ang mga hayop na ito ay mula sa sinaunang dimensyon. Bulalas ni Ji Deng Tian. Si Ji Bai ang beast tamer sa grupo ni Sacred Lord Hundred Refine, at binalak nilang paamuhin ang mga beast sa simula, ngunit napakahirap gawin ito kahit na sa tulong ng Sacred Lord Hundred Refine na pinigilan ang mga beast leaders. Ang pagdagdag kay Ji Deng Tian ay hindi rin sapat para mahawakan ang iba pang mga hayop, kaya ang kanilang plano na paamuhin ang mga hayop ay nabigo hindi nila akalain na kayang paamuhin ni na Zhao Feng at Zhou Suer ang isang grupo ng mga hayop, at hindi ang anumang mga hayop, ngunit ang mga hayop na may napakataas na lakas sa pakikipaglaban. Tiningnan ng Sacred Lord Hundred Refined ang pigire ng likod ni Zhao Feng at alam niyang hindi dapat masaktan ang taong ito. Kaya lang, ang mga eksperto mula sa Kao at j families ay sumunod sa likod ni Zhao Feng at pumasok sa kaibuturan ng mana. Matagal silang lumipad bago nila biglang naramdaman na dumami ng husto ang bilang ng mga sandstone monster. Sa madaling salita, ang misteryosong eye bloodline technique ni Zhao Fang ay umabot na hanggang dito bago mawala. Nang walang sinasabi si Zhao Fang, ang Sacred Lord Hundred Refined ay pumunta sa harapan at binuksan ang daan para sa kanila. Sa pinagsamang puwersa ng makamandag na alakdan at isang Sacred Lord, hindi nagtagal ay nakita nila ang katapusan ng Imperial Sky Inheritance. Ang landas na ito ay malamang na malapit sa isang daang milya ang haba. Zhou Fang, may isang Sacred Lord Rank Sandstone Monster sa unahan. Tera na, malungkot ang ekspresyon ng Sacred Lord Hundred Refined. May isang napakalaking sandstone na halimaw na kasing laki ng isang maliit na bundok sa unahan nila na nakaharang sa daan. Sige, inilibot ni Zhao ang kanyang sacred lightning body at naging mas matangkad. Naglabas siya ng isang layer ng golden blue lightning at dinurog ang lahat ng bagay sa kanyang paraan. Boom! Blazing Sky Force Feast! Si Zhao at Sacred Lord Hundred Refined ay sumulong, at may mga kislap ng itim, pula, at gininto ang liwanag. Isang malakas na suntok ang Sam Iris sa lahat ng nasa unahan. May kakayahan siyang mag -regenerate ang bahagi ng katawan ng sandstone monster ay nawasak sa kanilang pag-atake at naging buhangin, ngunit ang nahulog na buhangin ay tila naakit ng isang bagay, at ito ay sumanib pabalik sa katawan ng sandstone monster at nakabawi. Hanggat mayroon pa itong buhangin, hindi ito mamamatay. Binuksan ni Zhao ang kanyang kaliwang mata at siniyasat ang sandstone monster. Ham! Nakita ng kaliwang mata ni Zhao ang isang bagay na hindi nakikita ng iba, at ipinakita niya ang isang masayang ekspresyon. Ang istruktura ng mga atom sa Sacred Lord Rank Sandstone Monster ay hindi gaanong naiiba sa iba. Weng! Ang kaliwang mata ni Jiao fang ay naglabas ng makikinang nakislap ng ginto na dumaan sa lugar na inaakala niyang magiging puso ng halimaw. Ho! Ang bahagi kung saan dumaan ang gintong liwanag ay nawala pagkaraan ng ilang sandali, nagsiwalat ng tatlong kumikinang na kristal na perlas. Ikanaway ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang kamay, at ang tatlong substandard na kristal ng Diyos ay lumipad at inimbak sa misty special world ni Zhao Fang. Boom! Sa sandaling ang mga substandard na kristal ng Diyos ay kinuha, ang buong sandstone na halimaw ay naging buhangin at kumalat sa buong lupa. King of Gods, Kabanata Shambharaan at Apatnaput Dalawa Gantimpala Substandard God Crystal Bulalas ni Ji Deng Tian ang mga substandard na god crystals ay maalamat na primal crystal stones kahit na sa continent zone, at ginamit sila ng mystic light realm sacred lords upang linangin. Ang sacred lord hundred refined ay labis ding naakit dito. Iilan lamang ang mayroon siya sa kanyang sarili, at ang mga iyon ay nakuha sa pamamagitan ng lubhang mapanganib na mga pangyayari. Halos hindi makalaban ng Sacred Lord Hundred Refined ang tukso na agad na atakihin si Zhao Fang. matapos makita siyang nakakuha ng tatlo ng napakadali. Zhao Fang, makakakuha ka ng 70% ng mana habang ako ay makakakuha ng 30%. Ano ang ibig sabihin ng inalis mo ang tatlong kristal? Agad na tanong ng Sacred Lord Hundred Refined. Hahatiin natin ang mana 70-30. Ito ang aking gantimpala sa pagpatay sa halimaw malamig na mumisi si Zhao Fang at sinabi. Hindi niya akalain na ang Sacred Lord level sandstone monster na ito ay magkakaroon din ng tatlong substandard na god crystals. Ito ay malamang na isang nakatagong gantimpala. Kailangang malaman ng isa na winasak ni Zhao Fang ang mga mana ng tatlong simu lang yugto ng Sacred Lords at tumanggap lamang ng isang substandard na kabuuan ng God Crystal. Pagkatapos ng lahat, kailangan ng sacred lords ang mga substandard na god crystals upang linangin, kaya walang sacred lord ang mag-iisip na magkaroon ng masyadong marami. Mula sa katotohanan na nakatanggap si Zhao Feng ng tatlo sa isang pagkakataon, makikita ng isa na ang pamana na ito ay hindi simple. Ikaw, hindi na kaimik ang Sacred Lord Hundred Refined. Sa katunayan, ang tatlong substandard na God Crystal na ito ay ang core lamang ng Sandstone Monster at hindi kabilang sa inheritance proper. Ang pagiging agresibo ni Jiaofang ay nagparamdam kay Sacred Lord Hundred Refined na si Jiaofang ay hindi natatakot sa anumang bagay ngayon. Dapat ay marami pang substandard na God Crystals sa inheritance ng isang late stage na Mystic Light Realm Sacred Lord. Ang Sacred Lord Hundred Refined ay maaari lamang mag-isip ng ganito. Ho! Sa sandaling gumuho ang sandstone monster, nagpatuloy ang tatlo. May malaking bakanting lounge sa unahan. Walang mga dekorasyon kahit saan maliban sa ilang gintong mga guhit sa kalapit na mga dingding. Sa sandaling lumitaw ang tatlo, isang surge of draconic providence ang pumasok sa dragon jade sa kanilang mga katawan, ngunit mabilis itong tumigil. Itong draconic providence, naguguluhan si Sacred Lord Hundred Refined ang dami ng Dracon at Providence ay mas maliit kaysa sa kanilang naiisip. Hindi man lang ito umabot sa antas ng pamana ng isang maagang yugto ng Sacred Lord. Mali kaya ang impormasyon at ang lugar na ito ay hindi pamana ng isang late stage na Sacred Lord. Ngunit ayon sa kanilang naranasan sa daan, ang hirap ng pamana na ito ay tiyak na higit pa sa isang maagang yugto ng Sacred Lord. Kung wala ang misteryosong eye bloodline technique ni Zhao Fang, ang grupo ni Sacred Lord Hundred Refined ay mahihirapang makaabot sa ganito. Iyon. Tumingin sa itaas si Ji Deng Tian. Lahat sila ay agad na naakit ng tatlong lumulutang na bola ng tubig at liwanag sa hangin. Lumiwanag ang gintong liwanag at nagliwanag sa lugar. Binabati kita sa pagpasa sa pagsubok, ngunit dahil walang nababagay sa mga kinakailangan para maging tagapagmana, tatlong kayamanan ang ibibigay ko sa halip umalangaw-ngaw ang isang misteryosong boses sa buong lounge, na parabang ito ang layunin ng langit at lupa mismo. Ito ang kapangyarihan ng intent. Puno ng pagkabigla ang mukha ni Ji Deng Tian. Ito ay isang hindi kumpletong nalalabing little world intent. Unang nagulat si Sacred Lord Hundred Refined, ngunit hindi nagtagal ay nagpakawala siya ng hininga. Little World Intent. Nagulat si Zhao Fang. Ito ang unang pagkakataon na narinig niya ang tungkol sa ganoong bagay. Kapag ang Little World ay naging malakas at matatag na, ang Sacred Lord ay itatak ang kanilang sariling Little World intent na gagawin itong isang uri ng tagapamahala. Isang pangungusap lang ng paliwanag ang ibinigay ng Sacred Lord Hundred Refined, marahil dahil hindi niya masyadong kilala ang kanyang sarili. Tagapamahala Nang mag-isip si jiao fang tungkol sa mga tagapamahala, Naalala niya ang maliit na pasang ang magnanakaw sa loob ng Little World of the Misty Special World. Ito ay tulad ng isang tagapamahala. Inalagaan nito ang Green Water Sky Latiuses, ang Spiritual Flesh Snow Jade Lotus Roots, ang Five Poison Distinct Bees, at iba't ibang bagay. Mula sa hitsura nito, ang natitirang Little World Intent ay sumusunod pa rin sa kagustuhan ng Sacred Lord noong sila ay nabubuhay pa upang pumili ng isang tagapagmana hinawakan ni Zhao ang ilalim ng kanyang baba. Naiintindihan niya kung bakit walang gaanong draconic providence. Tama iyan. Ang Sacred Lord Hundred Refined ay huminto sandali. Hindi niya inaasahan na ganoon kabilis ang pagkakaintindi ni Zhao dahil si Zhao ay nasa huling yugto pa lamang ng Void God Realm at malamang ay wala pang Little World. Tumigil sandali ang tatlo. Kung ito ay isang normal na pamana, makukuha nila ang lahat ng mapagkukunan hanggat nakapasa sila sa pagsusulit, ngunit iba ang mana na ito. Mayroong natitirang Little World Intent dito na sumusunod sa kagustuhan ng amo nito, at pinamamahalaan pa rin nito ang dimensyong ito. Ibig sabihin, makukuha lang nilang tatlo ang anumang nasa tatlong bola ng tubig at liwanag. Kung gusto nilang matanggap ang lahat, kailangan nilang sirain ang intent ng isang late stage na Mystic Light Realm. Gayunpaman, malinaw na imposible iyon. Sa sandaling umatake sila, gagamitin ng natitirang layunin ang kapangyarihan ng buong mundo para durugan sila sa isang iglap. Nangangahulugan ito na wala na silang ibang magagawa sa puntong ito kundi tanggapin ang kanilang gantimpala. Maingat na siniyasat ni Zhao Fang ang tatlong bola ng tubig at liwanag. May isang aklat na pinangalan ng Imperial Sky Chi Engravings Technique sa loob ng unang bola ng tubig at liwanag. Sa likod nito ay isang pulang bulaklak sa hugis ng mukha ng isang payaso, at ang pangwakas ay naglalaman ng sampung substandard na God Crystals. Nagsimulang mag-isip ang Sacred Lord Hundred Refined. Ayon sa kanilang deal, ang Sacred Lord Hundred Refined ay makakakuha lamang ng isa sa tatlong gintong bola ng tubig at liwanag. Wala siyang alam tungkol sa pulang bulaklak na hugis clown na mukha o sa Imperial Sky Chi Engravings Technique, kaya hindi niya matansya ang halaga ng mga ito, ngunit halos mahulaan niya ito batay sa sampung substandard na God Crystal sa tabi nila. Ang halaga ng dalawang item na ito ay hindi dapat mas mababa sa sampung substandard na God Crystal, ngunit ang lahat ay nakasalalay sa kung gaano ito kapakipakinabang sa tatanggap. Halimbawa, kung ang isang mana ay walang laman kundi mga sibat, hindi ito magiging lubhang kapakipakinabang sa mga mata ng isang nagtatanim ng espada. Joe Fang, Paano kung kukunin ko ang Imperial Sky Chi Engravings Technique at kunin mo ang dalawa pa? Tanong ng Sacred Lord Hundred Refined. Hindi pinansin ng Sacred Lord Hundred Refined ang pulang bulaklak na hugis clown na mukha. Bilang isang tao mula sa isang pamilya na dalubhasa sa mga diskarte sa labanan, mas interesado siya sa Imperial Sky Chi Engravings Technique. Mayroon na siyang ilang substandard na God Crystals, at marami pang oras ang natitira sa Imperial Tombs, kaya marami pang oras para makakuha ng mas substandard na God Crystals. Nagsalubong ang mga kilay ni Zhao Fang. Sa tatlo, tanging ang sampung substandard na God Crystals lang ang may kaunting halaga sa kanya. Ang Five Elemental Wind Lightning Technique ni Zhao Fang ay isa na sa mga pinakamahusay na diskarte sa mundo, kaya ang Imperial Sky Chi Engravings Technique ay karaniwang walang silbi kay Zhao Fang, at ang pulang bulaklak sa hugis ng mukha ng clown ay halatang pag-aari ng Dao of Ghost mga bangkay. Sa kabuuan, si Zhao Fang ay hindi masyadong nasiyahan sa mga gantimpala ng manang ito. Nang makita si Zhao Fang na kumunot ang kanyang mga kilay, ang Sacred Lord Hundred Refined ay sumigaw sa kanyang puso, posible kaya na gusto ni Zhao Fang ang Imperial Sky Chi Engravings Technique. Sa tatlong bagay, ang pinakawalang silbi ay ang pulang bulaklak ang Sacred Lord Hundred Refined ay malapit na makipag-ayos kay Zhao Fang, ngunit biglang pumayag ang huli. Sige, kunin natin ang mga kayamanan. Agad na tumalon si Zhao Fang at inabot ang sampung substandard na God Crystal na may kuko. Ham! Itong bola ng tubig at liwanag. Nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang. Nang dumampi ang kanyang kapangyarihan sa bola ng tubig at liwanag, Nagkaroon siya ng pakiramdam na katulad noong ginamit ni Zin Wuang ang lambot upang kontrahin ang kanyang explosive power sa Divine Illusion Dimension. Ang lakas ni Zhao Fang ay natunaw at na-redirect ng isang misteryosong layunin ng tubig ng mahawakan nito ang bola ng tubig at liwanag. Mukhang hindi ito isang bagay na maaaring kunin ng kahit sino. Sa kabilang panig, hindi rin nagtagumpay ang Sacred Lord Hundred Refine. Wala ng oras, Inilibot ni Zhao Fang ang kanyang bloodline ng Blood Devil Sun, at isang surge ng malasalaming apoy ang lumitaw sa kanyang katawan. Nagbigay ito ng nakakapaso at nakakatakot na aura na parang siya mismo ang araw habang naglalabas ito ng surge ng apoy. Sacred Lightning Dominating Punch Itinulak ni Zhao Fang ang kanyang mga kamao, at ang mga alon ng pulang nagniningas na kidlat ay bumaril tulad ng maliliit na araw patungo sa bola ng tubig at liwanag. Weng ang pag-atake ni Zhao Fang ay ner-direct ng bola ng tubig at liwanag, ngunit ang ignition effect ng Blood Devil Sun Bloodline ay hindi may redirect. Boom! Ang buong bola ng tubig at liwanag ay nagapoy at nawala sa isang iglap. Ang apoy ay makakalaban din sa tubig. Isang mahinang ngiti ang ipinakita ni Zhao Fang habang inilalagay niya ang sampung substandard na God Crystals sa Misty Spatial World. Nagliwanag ang mga mata ni Sacred Lord Hundred Refined habang gumagamit siya ng Fire Elemental Technique, at hindi nagtagal, nabasag niya ang bola ng tubig at liwanag at nakuha ang Imperial Sky Chi Engravings Technique. Iwanan mo ang lahat ng iyong mga kayamanan. Isang nakakatakot at malakas na boses ang umalangaw mula sa daanan. Ibang grupo ang nandito. Nagbago ang ekspresyon ni Jideng Tian, Ngunit nakahinga siya ng maluwag matapos tingnan ang Sacred Lord Hundred Refined at Zhao Fang. Hindi nila kailangang matakot sa anumang normal na grupo. Boom. Boom. Isang surge ng itim na apoy ang biglang lumitaw na nag-transform sa isang figure na itim na may masamang ekspresyon at nakasuot ng itim na korona. Nine Darkness Palace, Sacred Lord Black Demon. Nagbago ang ekspresyon ng Sacred Lord Hundred Refined. Zhao Fang. Ang Sacred Lord Black Demon ay umungal sa galit habang ang mga itim na apoy sa paligid ng kanyang katawan ay umaaling-aungaw na parang aatake na siya. Kasabay nito, tatlo pang tao ang dumating. Tatlong quasi-Sacred Lords. Agad na nilunok ni Jideng Tian ang kanyang laway. Hindi niya akalain na isa pala itong grupo mula sa team ng 13th Prince. Walang tiwala si Ji Deng Tian matapos makita ang nakakatakot na grupong ito na binubuo ng Sacred Lord Black Demon at tatlong quasi-Sacred Lords. Iyan ang Three Life Evil Ghost Flower. Isang matanda na nakasuot ng kulay ube at itim na damit ay agad na bumulalas habang tinitingnan ang mahalagang damo sa loob ng bola ng tubig at liwanag na may nagniningas na tingin. Three Life Evil Ghost Flower ang tingin ng Sacred Lord Black Demon ay lumayo kay Zhao Fang at tumingin sa itaas. Biglang lumakas ang tibok ng puso niya. Zhao Fang, ang Three Life Evil Ghost Flower ay hindi kapakipakinabang sa iyo. Ibigay mo sa akin, at hindi kita guguluhin sa mga usapin ng Nine Darkness Palace ngayon. Malungkot ang ekspresyon ng Sacred Lord Black Demon habang nakatingin sa tatlo sa kanyang harapan malino na ang free Life Evil Ghost Flower ay bahagi ng mga samsam ng digmaan mula kay Feng at Sacred Lord Hundred Refined. Kung sinubukan ng Sacred Lord Black Demon na kunin ito sa pamamagitan ng puwersa, ang Sacred Lord Hundred Refined ay nasa panig ni Jowfang, kaya ginamit ng Sacred Lord Black Demon ang kanyang mga salita. Hanggat pumayag si Jowfang o ang Sacred Lord Hundred Refined, ayos lang. Oo naman. Paano kung pag-usapan natin ang awayan sa pagitan namin ng Nine Darkness palas sa Continent Zone? Si Jiao Fang ay nagbigay ng isang mahinang ngiti at umatras ng ilang hakbang na nagbibigay ng espasyo sa Sacred Lord Black Demon. Tumigil sandali ang Sacred Lord Black Demon. Hindi niya akalain na ganoon kadaling pumayag si Jiao Fang, ngunit wala siyang masyadong pakialam. Ang free Life Evil Ghost Flower ang pinakamahalagang isyo ngayon. Ho! Ang Sacred Lord Black Demon ay naging bola ng itim na apoy at tumangay patungo sa bola ng tubig at liwanag na naglalayong sirain ito. Gayunpaman, isang maliit na kulay abo na pusa ang biglang lumitaw sa bola ng tubig at liwanag. Tinuwanan siya nito at kinuha ang Free Life Evil Ghost Flower. Ham! Pusa! Nagpakita ang Sacred Lord Black Demon ng nagulat at naguguluhan na hitsura. Bakit biglang may pusa sa bola ng tubig at liwanag? Hindi maganda. Biglang may naalala si Sacred Lord Black Demon. Sa sumunod na segundo, nawala ang munting pas ang magnanakaw sa bola ng tubig at kidlat. Kasabay nito, ang isang pares ng Scarlet Wings of Lightning ay kumalat sa likod ni Zhao Fang, at siya ay naging isang bolt ng pula at puting kidlat na bumaril sa pathway. Ang tatlong quasi-sacred lords ay hindi man lang nagkaroon ng oras para mag-react. Malinaw na si Zhao Fang at ang maliit na pas ang magnanakaw ay nagplano nito ng maaga. Hindi nila kailanman pinaplano na ibigay ang bulaklak sa Sacred Lord Black Demon sa simula pa lang. Zhao Fang. Ang Sacred Lord Black Demon ay umungal habang siya ay naging bola ng itim na apoy at direktang bumaril din sa pathway. King of Gods, Kabanata Siyam naraan at Apat na Putatlo Sacred Lord Black Demon Zhou Fang ang Sacred Lord Black Demon ay umungal habang siya ay naging bola ng itim na apoy at direktang bumaril din sa daan. Agad naman siyang sinundan ng iba pang miyembro ng grupo ni Sacred Lord Black Demon matapos makabawi sa pagkagulat. Hahaha, -ha -ha, tulad ng inaasahan kay Zhao Fang. Ang Sacred Lord Hundred Refined ay umuungal sa pagtawa. Wala siyang magawa tungkol kay Zhao Fang kaya nakaramdam siya ng labis na kasiyahan matapos makita ang Sacred Lord Black Demon na pinaglaruan din ni Zhao Fang. Ang Sacred Lord Black Demon ay ang pinakamalakas na panimulang yugto ng Mystic Light Realm Sacred Lord mula sa Nine Darkness Palace, at tila may kakayahan siyang subukan ang isang pambihirang tagumpay sa mga unang yugto ng Mystic Light Realm. Ang Free Life Evil Ghost Flower ay orihinal na kay Zhao Fang, at wala itong kinalaman sa Sacred Lord Hundred Refined. Sacred Lord Hundred Refined at J.Deng Tian nakaramdam ng higit na pagka matapos maakit ni Zhao Fang ang grupo ng 13th Prince Palayo. Ayaw ni Sacred Lord Hundred Refined na maging kaaway ni Sacred Lord Black Demon kung matutulungan niya ito. Ang Nine Darkness Palace ay isang pick 3 star power na dating naging 4 star force. Ang kanilang lakas ay mas mataas pa kaysa sa 8 big families. May dalawang puesto ang Nine Darkness pala sa paglilitis sa Crown Prince, Sacred Lord Black Demon at quasi Sacred Lord Shipang. Kung tama ang kanyang mga hula, tiyak na nasa kanya ang bagay na iyon sa Sacred Lord Black Demon. Isang kidlat ng iskarlata at puting kidlat ang kumislap sa madilim na landas na parang bulalakaw. Si Feng ay kumain ng ilang bahagi ng Green Water Sky Lotus habang siya ay gumagalaw. Kung ito ay ibang puwersa, hindi takuto si Zhao Feng na ibigay ang Free Life Evil Ghost Flower dahil ito ay walang silbi sa kanya, ngunit tiyak na hindi sa Nine Darkness Palace. At saka, kahit payag siya, paano maniniwala si Zhao Feng sa anumang sinabi ng Sacred Lord Black Demon? Zhao Feng, hanggat ibibigay mo ang Three Life Evil Ghost Flower, ipinapangako ko na hindi kita sasalakayin sa paglilitis ng Crown Prince. Tunog ng boses ng Sacred Lord Black Demon Sacred Lord Black Demon, itigil mo na ang pagbubuga ng iyong basurang bunganga. Malamig na harumph ni Jowfang at pinabilis ang kanyang bilis. Hindi siya natakot sa sino man sa paglilitis sa Crown Prince. Ham, kung ganoon nga, hindi ka makakaalis sa Imperial Tombs. Ang Sacred Lord Black Demon ay sumuko sa pagsisikap na makipag-usap. Rapid Black Ink Ang madilim na apoy sa paligid ng katawan ng Sacred Lord Black Demon ay biglang sumabog at ang Sacred Lord Black Demon ay tila dumulas sa hangin. Kapansin-pansing nabawasan ang pagtutol na kanyang kinaharap. Ham! Saglit na huminto ang ekspresyon ni Feng nang makita niya ang Sacred Lord Black Demon na nagsara ng kuwang. Lightning Wing Special Flash! Ang mga pakpak ni Feng ay kumikislap, at ang kanyang bilis ay lumakas muli. Siya ay naging isang bolt ng eskarlata na kidlat na tila sumanib sa hangin, at ito ay lilito ng medyo malayo sa bawat pagpikit. Hindi maganda. Ang aking special flying technique ay pinigilan dito. Pangit ang ekspresyon ni Zhao Fang. Ang kanyang special flying technique ay pinigilan habang ang lihim na pamamaraan ng Sacred Lord Black Demon ay hindi gaanong naapektuhan. Gayunpaman, imposible para sa Sacred Lord Black Demon na maabutin siya sa loob ng maikling panahon. Woosh! Isang kidlat ng Escarlota at isang itim na malademonyong figure ang naglakbay sa landas sa nakababahalang bilis. Ang labasan. Isang maliit na liwanag ang makikita sa unahan. Ho! Umalis si Fang sa pathway at lumipad sa kalangitan. Wala si Josuer dito. Tumingin si Fang sa paligid. Ang Sacred Lord Black Demon ay malamang na hindi ng ahas na gumawa ng anuman laban kay Josuer. Sa pinakamasama. Pinilit lang niya itong gamitin ang array sa loob ng Dragon Jade. Sa sandaling ito, isang napakaitim na demonyong figure ang dumulas palabas ng landas. Wind Lightning Eye Flame Isang kalahating transparent na bola ng apoy at ang mapangwasak na aura ng God Tribulation Lightning ay sumipol sa katawan ng Sacred Lord Black Demon. Weng! Ang itim na korona sa ulo ng Sacred Lord Black Demon ay nagbigay ng itim na liwanag, at isang layer ng liwanag ang tumakip sa katawan ng Sacred Lord Black Demon. Ang pag-atake ng kaluluwa na hinarap ng Sacred Lord Black Demon ay hamina. Gayunpaman, habang nagawa niyang ganap na harangan ang apoy ng kaluluwa ni Zhao gamit ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa sa antas ng Sacred Lord, hindi niya mapigilan ang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning. Boom! ang kaluluwa at itim na korona ng Sacred Lord Black Demon ay nasira sa isang tiyak na antas. Ang Dao of Destructions Nagbago ang ekspresyon ng Sacred Lord Black Demon. Ang mga batas ng pagkasira ay umiral upang ganap na sirain, at ang gayong mga pinsala ay mahirap mabawi. Maging ang kakayahan sa pagbabagong buhay ng hindi namamatay na mga katawan ay magiging limitado. Sacred Lightning Dominating Body ang pigire ni Zhao Fang ay tumangkad at nagliwanag ng isang layer ng ginto at asol. Para siyang nag-transform sa isang higanteng tore ng gintong kidlat na pinipigilan ang lahat gamit ang pisikal na lakas nito. Ang pangunahing dahilan kung bakit mabilis na kumilo si Zhao Fang ay ang pangungulit kay Zhou Dahil sa kanyang kalamangan sa mga tuntunin ng pagsugpo sa dimensyon, si Zhao Fang ay hindi talaga natakot sa Sacred Lord Black Demon. Kung gusto mong lumaban, Lumaban tayo, Sacred Lord Black Demon. Si Zhao ay naging isang bahid ng iskarlote gintong kidlat at nadurodge na parang bundok. Demonic Flame Sacred Power Malamig na kumaway ang Sacred Lord Black Demon at inilabas ang kanyang palad. Isang sinag ng kadiliman ang halos dumaan sa kalawakan habang patungo ito kay Zhao Fang. Nanlamig ang puso ni Zhao Fang. Pakiramdam niya ay nalock ang kanyang katawan, kaluluwa, at maging ang hangin sa paligid niya. Ang nakakasakit na estilo na ito ay eksaktong kapareho ng Nine Darkness Demon Lord. Sacred Lightning Protection Pinagsama ni Zhao Fang ang pisikal na kapangyarihan ng kanyang Sacred Lightning Body at ang kapangyarihan ng kanyang Wind Lightning. Whoosh! Agad na lumitaw ang isang condensed barrier ng kidlat. Nagbigay ito ng kumikinang nagintong liwanag na hamarang sa madilim na sinag na ito kumalas ang kidlat at kumulog sa paligid ng kidlat na harang. Naging malungkot ang mga mata ni Zhao Fang. Ang battle power na ipinapakita ng Sacred Lord Black Demon ay mas malakas kaysa sa magagawa ng Sacred Lord Hundred Refined. Ang Sacred Lord Black Demon ay dalubhasa din sa bilis, at hindi siya lumaban kay Zhao Fang sa malapitang labanan. Boom! Isang layer ng parang salamin na apoy ang agad na lumitaw sa paligid ng katawan ni Zhao Fang, at lumitaw ang isang nakakapasong aura. Para bang si Zhao Fang ay naging araw? Ang katawan ni Zhao Fang ay natabunan ng apoy, at sa pagdaragdag ng sacred lightning body, siya ay nagmukhang isang nagninangas na demonyong soberanya. Whoosh! Ang mga pakpak sa likod ng likod ni Zhao Fang ay pumutok habang siya ay bumababa at itinutulak ang kanyang kamao. Dahil hindi payag si Sacred Lord Black Demon na lumaban sa malapitang labanan laban kay Zhao Fang, Susuko na lang siya sa depensa at lalapit muna sa Sacred Lord Black Demon. Boom! Sa pagdaragdag ng perpektong Blood Devil Sun Bloodline, agad na tumaas ang bilis ni Zhao Fang habang umaarangkade siya patungo sa Sacred Lord Black Demon. May kaugnayan ka talaga sa Tai Family. Pero huwag mong isipin na ang Nine Darkness Palace ay matatakot sa Tai Family. Ang Sacred Lord Black Demon ay ngumisi at tumawa habang nakatayo doon itinulak ng Sacred Lord Black Demon ang isa pang palad, at isang sinag ng itim na liwanag ang dumating bago si Zhao Fang. Boom! Hindi bumaba ang bilis ni Zhao Fang. Pinaikot niya ang kanyang Sacred Lightning Body at kinuha ang pag-atake ni Sacred Lord Black Demon sa tulong ng Bloodline ng Blood Devil Sun. Weng! Ang hadlang ng kidlat ay nabasag at ang isang surge ng gintong liwanag ay naani nagpabalik, ngunit hindi nito nagawang makapinsala sa Sacred Lord Black Demon ang mahinang Black Flame Sacred Power ay dama po kay Zhao Fang, ngunit hindi siya natakot. Lightning Wing Spatial Flash Ang bilis ni Zhao Fang ay biglang tumaas, at siya ay naging isang kidlat na lumitaw sa harap ng Sacred Lord Black Demon. Pagkatapos ay sinuntok niya ang kanyang kamao. Junior, hinihintay kitang dumating. Ang Sacred Lord Black Demon ay nagpahayag ng labis na kagalakan habang ang itim na apoy sa paligid ng kanyang katawan ay sumabog na parang bulkan. Isang dinakikitang nakikitang puwersa ang ganap na sumupil kay Zhao Fang. Hindi maganda. Naramdaman ni Zhao Fang na may mali. Hindi niya akalain na may natitira pang galaw si Sacred Lord Black Demon, pero dahil nakasuntok na siya, hindi na siya maka -atres magagamit lang niya ang kanyang Scarlet Wings of Lightning para itulak ang sarili sa gilid. Huli na ang lahat, Zhou Fang. Ang kadiliman sa paligid ng katawan ng Sacred Lord Black Demon ay tila sumanib sa hangin at hamarang sa araw. Ang lahat sa loob ng isang libong milya ay naging madilim, at ang isa ay makakakita ng masama at magulong mga imahe sa loob nito. Little World, ang lakas mo! Nagpakita si Zhao Fang ng nabigla na ekspresyon. Dahil sa pagsupil sa sinaunang dimensyong ito, hindi talaga nagamit ng mga normal na emperor at sacred lords ang kanilang little worlds. Higit pa rito, ang aura na kasalukuyang inilalabas ng sacred lord black demon ay nagpanginig sa puso ni Zhao Fang. Tama iyan. Ang mga normal na emperor ay maaaring gumamit lamang ng 50% ng kanilang kabuoang lakas dito, habang ang sacred lords ay maaari lamang gumamit ng 60%. Ngunit naisip mo ba na ang Nine Darkness Palace ay hindi magiging handa para doon? Tumawa ang Sacred Lord Black Demon. Nang marinig iyon, naramdaman ni Zhao Fang na may kabuluhan ang mga salita ng Sacred Lord Black Demon. Si Zhao Fang mismo ay isa lamang huling yugto na hari. Kung hindi dahil nasanay na siya sa sinaunang aura ng Ancient Dream Realm, 40% lang ng buong kapangyarihan niya ang magagamit niya ngayon. Pagkatapos makibagay sa lugar na ito, magagamit na ni Zhao Fang ang 60% ng kanyang buong kapangyarihan, ngunit ang aura na ipinapakita ng Sacred Lord Black Demon ay tiyak na lumampas sa 60% na limitasyon ng Sacred Lords. Hahaha, -ha -ha, ang Nine Darkness Palace ay nagbayad ng malaking halaga at isang dosenang milenyo ng mga paghahanda upang lumikha ng isang kayamanan na maaaring magpapahintulot sa isa na umangkop sa mga batas ng dimensyong ito ang Sacred Lord Black Demon ay nakaramdam ng labis na pagkamayabang nang makita niya ang nagpapanik na ekspresyon ni Zhao Fang. Magagamit ko na ngayon ang halos 80% ng aking buong kapangyarihan. Bukod sa iba pang mga Sacred Lord na may parehong uri ng kayamanan, walang makakapareha ko. Ang mga mata ng Sacred Lord Black Demon ay kumikinang na may itim na liwanag habang winawagayway niya ang kanyang kamay at kinokontrol ang ilang patak ng mga batas ng dimensyong ito. Ang paghihigpit ng dimensyon at ang kapangyarihan ng Little World ay agad na naging dahilan upang hindi makagalaw si Zhao Fang, at nahirapan siyang huminga. Zhao Fang, mamatay ka! Gumamit ang Sacred Lord Black Demon ng teknik mula sa Nine Darkness Sacred Scroll at inilabas ang kanyang palad. Isang sinag ng itim na liwanag ang agad na lumitaw sa harap ni Zhao Fang. Para bang ang pag-atake na ito ay nanggaling mismo sa harap ni Zhao Fang, at sa pagdaragdag ng kapangyarihan ng munting mundo, ito ay naging mas malakas. Spatial Movement Isang whirlpool ang lumitaw sa harap ni Jiao Fang. Shu Ang isang bahagi ng itim na sinag na malapit ng dam apo kay Zhao Fang ay biglang nawala. Ang natitirang bahagi ng sinag ay nahati sa dalawa at kumamo sa mga balikat ni Jiao Fang. Spatial Movement Ang ganitong uri ng paggamit ng space. Tumigil sandali ang Sacred Lord Black Demon walang sinabi tungkol dito sa mga ulat tungkol kay Zhao Fang. Biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya na parang may naramdaman. Boom! Ang bahagi ng sinag na nawala ay hiniwa sa kanyang ulo at naging sanhi ng pag-agos ng itim na dugo palabas. Nakakatawa! Ang Sacred Lord Black Demon ay umungal sa galit. Bagamat hindi masyadong epektibo ang pag-ataking ito laban sa kanyang demonic daw sacred body, hindi pa niya naramdaman ang ganoong kahihiyan dahil sa pagkakasugat ng sarili niyang pag-atake. Dark Demonic Sacred Power ikan ng Sacred Lord Black Demon ang kanyang mga kamay, at hindi mabilang na mga sinag ng liwanag ang nagsimulang palibutan si Jiao Fang. Parang may buhay talaga sila. Ang Sacred Lord Black Demon ay hindi pipi. Alam niya na magagamit lamang ni Jiao Fang ang special movement sa isang maliit na saklaw ang susunod na hakbang na ito ay pipilitin mong gamitin ang array. Kung gayon, sa susunod na pagkikita natin ay ang kamatayan mo. Isang masamang tawa ang ibinigay ng Sacred Lord Black Demon. Para siyang walang kapantay na demonic na Diyos habang nakatayo siya sa mundo ng kadiliman. Sa sandaling ito, ang tatlo pang miyembro ng grupo ng Sacred Lord Black Demon ay nagmamadaling lumabas mula sa Imperial Sky Inheritance. Napakalakas! Napuno ng pagkabigla ang mukha ng isang doktor mula sa pamilya Guan mo. Ham. Ang pagmamaliit sa Nine Darkness Palace ay magre sa kamatayan. Si Shi Pang, na nakasuot ng purpline black na robe, ay malamig na mumisi habang nakatingin kay Jiao Fang na nakulong ng Sacred Lord Black Demon. King of Gods, Kabanata naraan at apat na apat Black Wind Canyon. Ang susunod na hakbang na ito ay pipilitin mong gamitin ang array. Kung gayon, sa susunod na pagkikita natin ay ang kamatayan mo. Isang masamang tawa ang ibinigay ng Sacred Lord Black Demon. Para siyang walang kapantay na demonic na Diyos habang nakatayo siya sa mundo ng kadiliman. Malungkot ang ekspresyon ni Zhao Fang. Talagang hindi niya akalain na ang Sacred Lord Black Demon ay magkakaroon ng isang pambihirang kayamanan na maaaring magpapahintulot sa kanya na umangkop sa sinaunang dimensyong ito. Malinaw na hindi ito ang unang pagkakataon na ginanap ang paglilitis sa Crown Prince. Noong araw, ang presyon ng sinaunang dimensyong ito ay malamang na mas malakas, kaya ang pinakamataas na puwersa ng kontinente ay nagsimulang bumuo ng isang bagay upang harapin ito. Ang isang kayamanan na maaaring magbigay daan sa isang tao na umangkop sa sinaunang dimensyon ay malamang na lumitaw lamang sa huling ilang pagsubok. Higit pa rito, hindi ito isang bagay na maaaring magkaroon ng anumang random na puwersa. Nangangahulugan ito na ang mga henyo ng Yu Family, ang Tai Family, at ilan sa iba pang nangungunang puwersa ay dapat magkaroon din ng kayamanan na ito. Nagbigay ito ng babala kay Zhao Fang. Kaharap ang isang Sacred Lord of the Demonic daw na maaaring gumamit ng 80% ng kanyang buong lakas sa pakikipaglaban, hindi nakatitiyak si Zhao Fang na mananalo siya kahit nagamit niya ang lahat ng kanyang trump card. Siya ay gumamit ng masyadong maraming true yuan sa pakikipaglaban sa Sacred Lord Hundred Refined sa Imperial Sky Inheritance, at naubos niya ang marami sa kanyang ay intent para makapasa sa Imperial Sky Inheritance. Ang lakas ng Nine Darkness Palace ay hindi dapat maliitin. Talagang maraming inihanda ang Sacred Lord Black Demon, tulad ng defensive soul item sa kanyang ulo at ang kayamanan na maaaring magbigay daan sa isa na umangkop sa sinaunang dimensyong ito mayroon ding tatlong quasi sacred lord sa kanyang grupo. Ang sitwasyon ay mukhang napakasama para kay Zhao Fang. Dahil si Zhao Fang ay nasa hanay ng Sacred Lord Black Demon's Little World, hindi rin niya magagamit ang teleportation skill ng kanyang Misty special World. Nang walang anumang pag-aalinlangan, ginamit ni Zhao Fang ang nakatagong array sa loob ng Dragon Jade. Weng, isang komplikado at malalim na hanay ang kumalat mula sa Dragon Jade ang katawan ni Zhao Fang ay natatakpan ng isang kislap ng liwanag bago nawala. Ham, sa susunod na pagkikita natin ay mamamatay ka na. Ang Sacred Lord Black Demon ay may malamig na ekspresyon, at ang tatlo sa ibaba ay nakaramdam ng panghihinayang, ngunit wala silang magagawa tungkol dito. Mayroong isang array sa bawat Solong Dragon Jade na maaaring magligtas sa user ng isang beses. Sa loob ng isang nakatagong kuwebo sa labas ng ipinagbabawal na Black Wind Canyon sa Imperial Tombs, mayroong apat na figure. Old Ying, ano ang dapat nating gawin? Tanong ng Ninth Prince. Ang wind of darkness sa Black Wind Canyon ay naging mahina. Ipinakalat ni Jingkai ang kanyang divine sense at naramdaman ang isang grupo ng tatlong tao na pumasok. Ang nag-iisang mata ni Old Ying ay tumingin sa grupo, at ipinakita niya ang isang walang magawang ekspresyon bagamat mayroon silang apat na tao dito, mababa ang lakas ng pakikipaglaban ni Joe Suer, at kahit na matatag si Jinkai, nawalan siya ng tiwala sa sarili dahil sa pressure. Nangangahulugan ito na ang Ninth Prince ay hindi rin makakasama sa kanila. Bagamat ang mga prinsipe ay maaaring gumamit ng Draconic Providence para pataasin ang kanilang lakas at labanan ang mga may matataas na cultivation, walang negal iligtas buhay na nakatagong hanay sa pseudo-crown prince seal ang pseudo Crown Prince Seal ay maaari lamang kumonekta sa Imperial Grand Hall sa labas ng mundo, at kapag ginamit ng isang prinsipe ang pseudo Crown Prince Seal para umamin ng pagkatalo o humingi ng tulong, ang prinsipe at lahat ng miyembro ng kanyang koponan ay mawawalan ng karapatang lumahok sa ang Crown Prince na mga pagsubok at mapipilitang lumabas. Nangangahulugan din ito na ang mga prinsipe ang karaniwang pangunahing target sa sandaling ginamit nila ang sudo Crown Prince Seal para humingi ng tulong, lahat ng miyembro ng team niya ay ipapadala na rin. Ikasyam na prinsipe, hindi ka makakapasok. Sabi ni Old Ying sa tiyak na tono. Alam ko, ang ikasyam na prinsipe ay halatang naiintindihan at nakaramdam ng kawalang kasiyahan. Ang mga prinsipe ang pangunahing bida sa paglilitis ng Crown Prince. May kakayahan silang gumamit ng Draconic Providence, ngunit sila rin ang pangunahing target ng lahat ng iba pang puwersa. Kung walang maraming kalaban, siya at si Old Ying ay magiging isang malakas na battle power na maaaring magbago ng tubig. Gayunpaman, kung mayroong maraming mga kaaway sa paligid, ang Ninth Prince ay magiging isang higanteng target. Habang bumababa ang kahirapan ng Black Wind Canyon, mayroon ding katotohanan na ginamit na ni Prinsesa ang array sa loob ng kanyang Dragon Jade pinag-aralan at sinabi ni Old Ying. Mayroon lamang isang hanay na nagel buhay sa loob ng Dragon Jade. Kung may nakagamit na at pumasok sa bawal na lugar, iyon ay simpleng panliligaw sa kamatayan. Higit pa rito, si Jules Sewer ay isang doktor lamang, hindi isang eksperto sa pakikipaglaban. Naiwan kami ni Old Ying. Malungkot ang ekspresyon ni Jingkai. Wala man lang siyang tiwala sa sarili ang kanilang pinagsamang lakas ay masyadong mababa. Isinasantabi ang mga panganib ng mismong Blackwind Canyon, wala man lang silang kakayahan na lumaban sa ibang grupo. Walang punto sa pagpasok sa mga ipinagbabawal na bakuran sa alinmang paraan. Bakit hindi tayo sumuko sa Blackwind Canyon Forbidden Ground? Hindi na kailangang kunin ang panganib na ito. Mungkahi ni Jules Sewer. Ang wind of darkness sa Black Wind Canyon ay paminsan-minsan ay malakas at paminsan-minsan ay mahina, ngunit kahit ang mahinang hangin ay mas mahirap pa rin kaysa sa ibang mga lugar. At dahil ang kabuoang lakas ng kanilang grupo ay nasa mahinang panig, hindi may hayag ng ikasyam na prinsipe ang kanyang sarili. Habang sila ay nag-iisip kung ano ang gagawin. Ho! Weng! Isang liwanag ang nagsimulang kumislap sa unahan ng ikasyam na prinsipe, at kumalat ang isang gintong hanay. Malungkot ang ekspresyon ng lahat, alam nilang may gumagamit ng array para makatakas sa panganib. Joe Fang. Nagpakawala ng hininga ang Old Ying at ang kumpanya. Sinabi na ni Zhou Suer sa kanila kung paano nakilala ni Joe Fang ang grupo mula sa Nine Darkness Palace. Kung ang isang tao mula sa ikatlong grupo ay kailangang takasan din ang isang bagay, ang sitwasyon ng ikasyam na prinsipe ay magiging kakilakilabot. Zhou Fang, dumating ka na rin. Pinilit akong gumamit ng array ng Nine Darkness Palace. Sabi ni Zhou Suor habang ang puot ay sumilay sa kanyang mga mata. Sinuportahan ng Nine Darkness Palace ang ikalabintatlong prinsipe. And, nakilala ko ang Sacred Lord Black Demon at kinailangan kong gumamit ng array. Direktang sabi ni Zhao Fang, Sacred Lord Black Demon, natigilan si Old Ying at ang kumpanya. Ang Sacred Lord Black Demon ay isang Mystic Light Realm Genius ng Nine Darkness Palace at ang kanyang tunay na lakas ay halos nasa antas ng isang early stage na Sacred Lord. Isa siya sa pinakamalakas na tao sa pagsubok na ito. Walang magagawa si Najau Fang at Joe Suer maliban sa paggamit ng kanilang array kung nakilala nila siya. Kung nakilala ng grupo ni Old Ying ang Sacred Lord Black Demon malamang na matatalo sila kahit na ginamit ng Ninth Prince ang lahat ng kanyang Dracon at Providence para palakasin ang sarili. Wala kang magagawa tungkol doon, ngunit bakit ka napunta sa isang mapanganib na mana sa unang lugar? Tanong ni Jingkai. Pakiramdam niya ay medyo mayabang si Zhao Fang. Kung si Zhao Fang ay hindi pumunta para sa Imperial Sky Inheritance upang magsimula, kung gayon wala sa mga ito ang mangyayari isang beast tamer at isang doktor na pupunta sa mana ng isang late stage na sacred lord, sinusubukan ba nilang magpakamatay? Huwag na nating pag-usapan yan. Zhou Fang, ano sa palagay mo ang ipinagbabawal na lupang ito? Pinigilan ng Old Ying si Jing Kai at tumingin kay Zhao Fang. Hindi niya alam kung gaano kalakas si Zhao Fang, ngunit halos matansya niya na hindi siya dapat maging mas mahina kaysa sa mga normal na sacred lords. Ang iba pang aspeto ni Jiao Fang ay napakahusay din. Sa pagdaragdag ni Jiao Fang, ang kanilang kabuoang lakas ay hindi na masyadong masama. Tumingin si Jiao Fang sa malayo, nakita ang terrain na napapalibutan ng mga itim na buhawi, at naunawaan niya. Habang ang panganib ng Black Wind Canyon Forbidden Ground ay nabawasan, ito ay isang ipinagbabawal na lupa pa rin. Wala masyadong tao ang dumaan dito, ibig sabihin ay marami pa rin kapalaran. Papasok tayong tatlo. Si Zhou Shuer at ang ikasyam na prinsipe ay mananatili, ngunit ang lugar na ito ay hindi nakatago ng maayos. Hindi nagtagal ay sinabi ni Zhao Fang ang kanyang naisip. Nagningning ang mata ng Old Ying. Ang kanyang mga iniisip ay kapareho ng kay Zhao Fang. Kung si Zhao Fang ay nangahas na pumunta sa Imperial Sky Inheritance kasama si Zhou Shuer, kung gayon walang dahilan para hindi siya maglakas loob na pumunta sa Blackwind Canyon Forbidden Ground kapag nasa harap niya ito. May isang mas mahusay na nakatagong lugar. Bahagyang nataranta ang Old Ying. Gumugol siya ng maraming oras upang mahanap ang lugar na ito, at mula sa kanyang pananaw, ito ay lubos na nakatago. Kung ang ikasyam na prinsipe at si Joe Sewer ay mananatiling nagtatago mula sa iba pang grupo, dapat silang nasa isang ligtas na lugar. Ang battle power ni Jules Moore ay napakababa, kaya ang ikasyam na prinsipe ay kailangang protektahan ang kanyang sarili at si Jules Moore sa parehong oras. Oo, doon lang. Itinuro ni Zhao ang malayo at sinundan ni Old Ying ang kanyang daliri. Ham! Talagang magandang lugar iyon. Ang nag-iisang mata ni Old Ying ay kumikinang. Ang lugar na itinuro ni Zhao ay nasa gilid ng Black Wind Canyon Forbidden Ground, Ngunit dahil sa landscape at kung paano ito nakakurba, hindi ito naapektuhan ng Wind of Darkness. Higit pa rito, dahil napakalapit nito sa Black Wind Canyon, karamihan sa mga tao ay hindi lalapit dito o iniisip man lang na may nagtatago doon. Ang Wind of Darkness ay mayroon ding kakayahan na hadlangan ang spiritual and divine senses. Makakatulong itong masakop ang ikasyam na prinsipe, at ito ay isang ligtas at patagang lugar tumingin si Old Ying kay Zhao Fang nang may mas malalim na tingin. Hindi niya maintindihan kung paano natuklasan ni Zhao Fang ang ganoong lugar sa isang iglap. Sige, kung gayon, iyon yun. Susundan ako ni na Jing Kai at Zhao Fang sa Black Wind Canyon Forbidden Ground habang ang Ninth Prince at Zhou Suwer ay magtatago doon. Mabilis na nagsalita ang Old Ying. Dahil nagpa siya silang pumasok sa Black Wind Canyon Forbidden Ground, kailangan nilang gamitin ng matalino ang kanilang oras. Bahagyang nag-aalinlangan si Jing Kai at may gustong sabihin, ngunit hindi niya ginawa iyon matapos makita ang kumpiyansa na hitsura ni Old Ying. Mula sa kanyang pananaw, ang isang dagdag na beast tamer ay hindi nagbigay ng malaking kalamangan sa kanilang grupo. Habang sila ay magkakaroon ng tulong ng espiritual na alagang hayop ng beast tamer, kailangan din nilang protektahan ang Beast Tamer. Zhao Fang, una, ibigay ang Draconic Providence sa iyong Dragon Jade sa Ninth Prince. Biglang sabi ni Old Ying bago sila kumilos. Sige, walang pakialam si Zhao Fang. Ang Draconic Providence ay hindi gaanong nagamit sa kanya, at ang pagbibigay nito sa ikasyam na prinsipe ay magpapataas ng pagkakataon ng huli na mabuhay. Eh, ang iyong Dragon Jade. Nagulat si Jing Kai. Ang Dragon Jade sa kamay ni Zhao Fang ay maliwanag at makinis, at ang outline ng isang dragon ay kumikislap, ibig sabihin ay mayroong maraming supply ng dragon at providence sa loob nito. Ang liwanag na binigay ng Dragon Jade ni Zhou ay nagulat sa kanilang tatlo, ngunit mas maliwanag pa ang Dragon Jade ni Zhao Fang. N, napakaswerte ko at nagawa kong masakop ang ilang mga pamana ng Sacred Lord sa maagang yugto. Ngumiti si Zhao Fang hindi siya gumamit ng anumang draconic providence sa kanyang sarili pagkatapos na pumasok sa Imperial Tombs, kaya malinaw na mayroon siyang higit pa kay Josur. Nakaramdam ng kumpiyansa ang ikasyam na prinsipe nang tumingin siya kay Zhao Fang. Kinuha niya ang kanyang sudo crown prince para ilipat ang draconic providence. Naging berde ang mukha ni Jingkai. Ang Old Ying at siya ay nakapasa sa mag-asawang gutay-gutay na mga mana at inakala nilang sila ang grupong may pinakamaraming gantimpala, ngunit sina Jiao Fang at Zhou Suer, isang beast tamer at isang doktor, ay dumaan sa ilang mga mana. Ang swerte nila ay napakabuti. Sige, Tera na, pinangunahan ni Old Ying sina at Jing Kai at pinalabas. Ininspeksyon muna nila ang kanilang paligid, at pagkatapos matiyak na walang tao sa paligid, Sinabi sa ikasyam na prinsipe at Joe Sunger na lumipat sa bagong taguan. Boom. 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 Umihip ang hangin sa Blackwind Canyon Forbidden Ground na parang mga kuko at pangil. Pagkapasok, naramdaman nila ang walang limitasyong aura ng kadiliman na pumipigil sa kanila. Tila nagbabago agad ang langit at lupa mula araw hanggang gabi. Ang Wind of Darkness ay may kakayahang masira Gamitin ang iyong True Yuan para protektahan ang iyong mga katawan, sabi ni Old Ying, kung hindi dahil sa katotohanan na ang Black Wind Canyon for